Ganda ng ilog. Wow. Perfect. Ay, hindi na po ito sakop ng Baler, ibang bayan na, pero parte pa rin po ito ng Aurora. Ang trekking po natin mula dito to Mother Falls is 1.3 kilometers po. 30 to 40 minutes po tayong maglalakad. Naman, 30. Mabato, matubig po yung pupuntahan natin, yung lalakaran natin. Then may anim na tulay tayong kakawiran. Ingat-ingat po tayo kasi pag nabasa yung tulay, madulas po. Unang pinagbabawal po sa taas, pagkain, paninigarilyo, alak, nakainom, bawal po. Tubig lamang po yung pwede nating dalhin sa taas. Then pagkatapos po ni bottle water, ibababa din po natin. Sa taas is open area, walang CR. Ito lamang po aming CR. Baka po may maka-CR, magbibihis, mag-CR na po muna. Then baka po may nag-maintenance ng gamot, may sakit sa hika, high blood, o asthma. Unang-una po namin yung pinagbabawal. Kasi po ang trekking natin is malayo. Nung may sakit daw, nagkisiulan. Bali kami po yung magiging guide nyo. Ako po si Aiza. Aakyat po kami sa, anong pangalan? Mother Falls? Dito Mabo water, ay Mother Falls. Ayan po. Mother Falls, this way. Ayan po yung way papunta doon. Doon pa daw po sa taas. Yung Mother Falls. Mapapalaban ang 20 minutes na lakad pataas. Ha? Papunta na kami sa exciting park. Sana hindi magano yung asma natin, guys. Ang buntot daw ng Sierra Madre. Diba? Ang ganda ng tanawin. Ano yan? Ano yun, oh? Hay, ano yun, oh? Ay, yung bilog na yun, oh. Parang tulay. Tulay ata. Hindi yun tulay, be. Hindi, tulay ba yan? Hindi siya tulay. Okay po, welcome po sa ating Balete. Yan, oh. Bakit na yata ako? Nagriga mo tinayat may kamang tilagadayo. Nagriga tapan makipunsyon. Waite, na? Anya nga ta ato nga tubo? Guys, ano nga ta ato nga tubo ni? Ano ito nga minjator? Kuya, na ata niyo, oh? Hydropower plant. Hydropower plant. Ito po yung hydropower plant. Nagadayotin na kay kamangan dyan ako! Nyakid din, iday-dayo mo ba ito sinamit? Kiniga daw. Nadaan tayo sa ilog. Ayan siya. Wala, ang ganda. Ay, may hanging bridge. DIY. May sa, ako na kayo rin. Jenny, good luck! Inim ka nung nga tulay, ito tayo. Inim? O, may sa, ako na tayo. Okay. Super ganda. Ganda. Ayan, tsinelas mo. Ayan, dadaan kami sa DIY hanging bridge.
madulas. Video po! Ay, ang ganda. Nay, meron pa dito, isa. Oh, may isa pa kaming tatawin. Ayan, oh, may isa pa kaming tatawin. Grabe, ang ganda. Hey. Ay, thank you po. Layo-layo pang aming lalakarin. May katanlong rangtay. Pangatlong tulay. Wow, super ganda. Na tulay. Pang-apat na tulay na po tayo. Malapit na sa katotohanan. Malapit na sa katotohanan. Ang ganda. Ilaban natin ang itsage. Ay. Pako. Ay, oh, ang laki. Ay, ganyan ba ang pako? Nagidahon na lang tayo dyan, dulo na lang tayo. Ayun, ang laking pako. Daming pako. Uri kasi na dako na. Nagita? Oo, pako yan. Ayan, oh, ang laking pako. Well, Wala, dagit ko. Malayti ko ata. lito ko ba atay? Ito ko nga. Ay. Ayan, may panglimang tulay. Ang aming larakarin. Tatawirin. Ayan. Super ganda, super sulit ang pagod. Kahit malayo. Wow. Parang ahas. Ayun, DIY. Dapat may salang dito. Ayan po, tingnan nyo po, super ganda.